Sa video na ito, nandito ako sa Tagum Regional Hospital. Nandito kasama ko yung mga kapatid ko, kuya, mga brother ko, So nandito, binibila nila si ate ng prutas para dalhin sa loob ng hospital. Para makakain din sa ate. Tapos binila nila ng ulam. Tapos binigay ko sa aking bayaw, kumbaga Bisaya, na yung binigay sa vlog. Nagkakaroon din ako ng tira sa vlog dahil sa nag-viral din ito. Salamat po sa sumusuporta. At dito magbibili kami ng prutas para ibigyan namin kahit ate. So sila lang sa loob nakapasok. At nandito lang ako sa labas sa ospital. Dahil hindi pwede papasok na 3 o 2. Pang sekreto lang. So nandun sila sa loob sa ospital na ito, sa Tagum Regional Hospital. So sa gusto magbigay ng tulong, so i-PM lang ako kahit kunti lang. Salamat lang po sa nagbibigay ng tulong sa akin. Yung nag-viral ko na video. So sana meron din makatulong kay ate.